Guys, mayang gabi guys. This is Eric Hilot sa Digo City. Ayan, so welcome to my channel. Mayang gabi, boss. Ay. Kung unsa tayo pamati, boss? Alam mo, bukat ang lawas. Bukat ang imong paminaw. Oo, bukat. Bukat yung paminaw mo. Pareha mo atong isa ron. Pero, Bukat yung paminaw murag lain. So ano. Sa pag yun? wala na. Murag bukat mo rin na Murag bukat na. na yung paminaw nimo. Sakit likod hawak wala. Wala man. Murag kuan lang yun. Lain ng paminaw ana. Sige. So ayan guys. Napakondisyon lang. Napakondisyon. Ayan guys, mayang gabi guys. Shout out sa taga Rabina. Taga Rabina, Digo City ni guys. So atong tabangan si Sir. Na dire no, bukat ang iyang paminaw sa kalawasan, nga lain ang iyang paminaw no. So number one is bukat yun no. Magkinahanglan yun mabungkag para mo ganggaan. So kinahanglan atong tabangan inubanan sa pag-ampo sa Ginoo no, kay di man makaya kita lang no. So ayan guys, of course ako ang mga viewers, ako mga suki diha nga permanente nagkatanaw ko. Daghang kay salamat sa inyong pagtanaw, daghang kay salamat sa inyong pag-like, ug daghang salamat sa inyong pag-share. Of course ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, Indonesia, of course number one pasalamat ako Pilipinas, maraming salamat. Ayan guys, ako shout out po na ako ang Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Vietnam, Thailand, Cambodia. Thank you for watching my YouTube channel. So ayan guys, sa nangutan ha, taga Digo City ko ha. Taga First Cram Street, Rabina Compound, Barangay Sunuan, wala ka sa gym, no? Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, taga Mindanao ko, ayan. So sa karon lang nag-upload sa aning channel, kaning video. Daghang kay salamat sa mga pag-click aning video. Kung wala pa ka subscribe, please subscribe para madugangan ako ang subscriber niya. Updated po kasi ako ang ginahilot niya. Please like niya, pwede po ka mo share. Ayan guys, of course magpasalamat na ako sa ako ang subscribers na nakabot na ko 1,300 subscribers. Thank you so much sa inyo. Daghang salamat. So ayan guys, maghilot na ko kaya para maayon na si Sir. Ayan. Sige, tanggalay mo ko Sir. Ano naman shirt? O nag-boxer short ka? Wala, shoot. Sige na, shoot lang ko. No, gahit mo siguro. Yun na. Okay na. Yun na yun. Gahit man. Ana. Ay, oy. Ha? Pag-boxer na lang. Boxer. Boxer na lang kung gahit man. Hindi na to na madakpan ba? Ha? Hindi na to madakpan ni mong bukat sa mga paminaw. Okay, boxer. Hindi yung gidala ni mo duster man eh. Kao to eh. Wala, kumpo na sa kwan. Yung bala niya kilig Lannister? Ha? Yung bala niya kilig Lannister? Nag-exercise. Yung ba kilig Lannister ng balay? Oh. Mo nagihiyong service ako gabi. Amo na. Disgracias mo to na. Tagasulok. Ganito na mo dito. Atong mga Tag-ulan na. Suga sa ulan. Pinay na buti mong dagat. Lisa gugdag. Dita na magdalan ito na maklaro. Dari on. Galihok ang mga busok. Kika na Gonzales. Tagawat. Nahilot. Ano yung reklamo? Wala, asam to. Nagani. Oh, ako lang, unsa ba ato lang balik mo dito, magkuha mo short. Ayun. Ayan lang. Brief lang. Na lang. Na magkaka-brief. Oh, Ako pala brief. Magkuha juga brief. Nag-brief magkaka. Natanggal lang. Ang kulob lang ka din sa pangkuhan. Diba? ini Ayan guys, please subscribe. Basta ba pagkaka-subscribe, please. Nandiyan ba itong isa kasuki? Paano lang siya? ano yung sunod? Ano ay, akong muli parang ugma na lang kapos kayo. Bro. Kita na kasi mo kanina? Pag luwas ninyo, yan ito, may dito sa dangay, dapat may mga papel ng gihatag para sa mga bata. Ganyan. Ba, dari hana tao no? Dibo kayong kuwan ron ba? Matag na na taga-Domingo, no? Taga-Simba ba? Grabe, kwartaha dyan. Oo. Kaduhagon mo si Bo. Okay, halos na dito ka na mga nai-service. Paros dahil nag-service at kaya mo parang gawas na, puno ng gawas. Dahil tulog din na sa mong parking dito. Ay, duga kita kagawa. Ay, pag sa kawa, di parking. Iparkin ako dito dapit sa kuwan, atbang Paisip. sa kuwan ba? Pwede pa dito pa-exit na. Ito sa Gagliardi.
Likod, oh. Likod sa kwan ba? Set. Sa Academy na Vic. Isa liyo sa simbahan. Kaya bakante dito. Gamay lang tayo. Ito magyapon mo agi likod. Ang kaya tao eh. Hindi kumpirma na. Kaduha o nang nila kumpirma. May bats na. Hindi magwandag magdungan kay Luingon ang taga-city nga. Oy, asa ng distancing ninyo? Wala naman mo. Sige, dito na mga boss. June. Tinoon. Juni. Juni. Dang, dang, bidi, dang, dang, bidi, bang. Paano ba kung Ano siya? Bakit mula ka dito doon? Ako buo. Ngayon nga sa gawas? Update na yung dagway dito sa gawas ba? Update mo dyan akong dagway. Portan, patakaw. Hindi mo ba itong mga kuwan na bakit gawas-gawas? Sige. Sige. Sige ba? Sige. Ganito mo. Mang, 2 days pa ko ay gawas, mang. Napag yan, mag-squila na ko. 2 days na po, 4 days. Papa nga na dito sa inyo, linggo ginagawa mo. Ano ba nga lang? Si Mac. Ay, Ma, lugay na may iwan kita kita mo. Dugi, itang kinakulo ko. Naglisa dito. Dito ba? Kasi 2020 na yung matas. yan ko naman sa lahat no. Pag-working na. Kaya ko lang. Yan, pag yun. Okay. Copyright to the video. Gusto mo? Oh my god! 100! Hindi nga na, sana. Bakit wala na bakit kung bili-bili na dito sa mga Oh mo, once. Ibayot na dito ka mo. Hindi na ko. Pero baka, naaro mo hilog. Yung sila yung boy, sila yung mga ikarong baka. Ano yung ngalan ni mo daw? Gaya mo. Ha? Unta? Saan ang graduate? Nickname na ko namang. Grade 5. Hindi, grado mo. Asa yung eskwela? Yeah, sila. Ikaw. Nag-grade 5. Grade 6 naman si Mac. Nandun Mariano. Taga naman yan, nandun Mariano. Oh, daga na ginagbalin mang no sa Don Mariano. Nandun Mariano. Andun lagi sila sa sapa. No? Yung mga bata daw, matuk sapa. Yan, nila kung kuanan din. Tapos ang bili ng singkat. Yan eh, mga sinunod ko, Don Mariano man. Paglinog dito nga. Hilak-hilak mga bata eh. Layo tayo masundo eh. Di Di ba? madagan. Tatay layo ka sundoon dito. Di ka, ito singkat kay madagan. Parang eh. diya sa Sindal kayo, white traffic kayo. Ang dito sa Don Mariano, traffic kayo. Duha ko itong kabuo. Iskulahan nito, galikod eh. Taparay ang duha ka dito kadagko. Napay mga pasayro pa doon National Hospital. Traffic yun. Ambulansya. Lagi bitaw ni dito. Panahon sa tinggawas, ya tigsundo na ko na mo sentral, do kaya ng palusot ay. Pinagdungag panggawas. Di kami nagong service ba niya. Alas 5 na hapit ang bata, ang gawas na. Buto. Kita tong dressing ka, pag nung kinausap, hindi madagan nimo, kung kapit-kapit. Pero hindi lang iskila dito ba, wala ito ba? Ang sila ni Max. Rap, atong Merkulis lagi sa Bodo Guldi. Kami, umma pa daw mo sugod. Pero tanan na sit. Pero dili, huldi. Dili, hapdiran. Lagi Guldi na nila. Pero kuhan na siguro. Lunes ang Biyernes ng klase. Tanan na. Pero ang Biyernes siguro katong di makabasa magsulong sa publiko.
Di man parehong style ang sentral o kan mga lalae ang pamahagi. Ano kung tao imong itoy bang? Hmm. Palitin na nagkilot bisig ba man? Hindi ka nakuha na magtinungos ng gyapon ka. Bukat na ko kay kukusong gamay mo ta sa to bukat. Sabay pag ako si Bunbun og siya, kukus oh. Tanaw ko sa kiyaw sa man ay mo kare. Padok mo god. Kung yung nakasay yung observation nyo. Dili na namo. Alitan ko na PC kay para sabay ang kuan. Kita lagi tao dagan. Sugad lang gid atong pagkuan man. Ligsan mo na. Kaligsan. Alas Masuot sa lalo. Wala inyong tinagigid. Nervyos. Asa ba dapat? Diri lang? Oh, diba? Ita bukman. Yung una-una sa guli. Wala ni balik. Balik na. Kumanan ko nya ni balik ko. Gara kay baka namo pasok yun. Nagras dito. Di kulingi. Yeah. Ay, mumulian ang grabe makadula lagi. Tata. Kan umin mo kung sikandiro pa ba? Yan namin tiksutan. Ulang ko ba? Siguro tutak ko gino siya. Ano makaon. Ay, hindi mo pili. Aulak siya. Pinanglan lagi na dyan. Umukunot nga kung ang lasalasan niya. Pero na lasa. Mo na mamalit ang kung bisag sabaw. Kaya bisag sabaw lakan on daog na. Bukaan na. Bukaan talaga ipasaan lagi ni kabuntan. Ilan na lang kali? 5 ka bulan? Ano ba na? Itong... April? Pero upat ang siguro na siya. Klase? Kapatid ka na naman na ito ng ako pa no? Pero yung nakikigat ni Kwan. Cedric. Siya na kaya bahay na, laki. Bayi. Warag madako na bus nanadyo ko ipares na Bruno. Oo. Ano magbunog style? Nagtupindihin? Oo. Wapo na yung crossfit yun. So spring lang ko yung parte mga nagkuan na nila. Si Bruno, kaya ang balibo, tagas ka na, kay Pino magbalibo. Nipis, dako gyud siya klaro yung Ako dako. lang, wapo na yung crossfit. Kaya ganahan na ba niya dulo kasi kuan. Kaya yan, ilang mata kay Lord, yung mata po, mata pinaw ba? Mga po pag-unuman. Kung update ko, maragig yung ito. Tungkol sa iyo, may kay, Kuman, sa'yo, kita ni mata ganun na. tawag. Kung bukawa ko, kabagong service niya. Sa iyo man og Saan sa man mo service. mong Sa service? oras mo ko ba? Boss, Kano sa oras? ang service. Masuk-sok. Kano sa? Mang kawak wana mang. Kawak ko. Pagkanay mag. Isa may buhato ni mo anang alas katulo. Ito Cellphone. mo sa anak. Cellphone. Oh, kapoy kina mo. Uy, oh my God. Basig di ko makamatagalan. Ay, sa araw dito. Bakit? pa? Basta mag 11:30 na, puno na jud dito sa eskwelahan mag. Wala na jud. Oo, sa iyo gyud mo gamay ana man. Alas 10, alas 10. Ay, hatod na. Hindi ko na kasulod. Anak, alas ki. Gani, mag-include na dito. Nga, pagulat kag 11. Pag 11 na, uli. Nakapila ni mo. Ah, Uli na lang yung eskwela, pili. pili. Pili ka o pili ka? Bolo. O, pili ka. O, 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 o. O, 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 o. Dali, pili ka din. Sakay lang ka, pili ka. Bato lang ka dito. Mamatay ko na, ma. Mamatay, mo palibis. Mang, masikidnapon ko, mang. Mao jud. Ganahan ka makidnapin mo anak, mang. Ay, Grade 5, order, pero gamay kayo, short kayo. Ano yun? Pwede mo kaon. Mang.
Tubo, kumanggamay. Ingon daw. Ingon ka, pagkatuli na ako, saan akong tubo. Mindset Natuli na ba, ano? mindset. Oh, natuloy na. Ingon ka bang, pag matuli ko, Wala din tao pinagdauman yung matuli ni. Asa yung yung pinituloy? Dito sa playa, katong driver mo na sa ambulansya sa Latina. Oo, si Buboy. Baboy. Sus kay na. Manong ingon ba po? Nang-inquire me sa private pagka malaman atras ni ay. Ang Buboy Pilara. 300. Oo. Hindi ako kay save. Dito ako lang kay ma. May ganang patuloy, Buboy. Unya dayo nagkabayad ko ni 1.5. Bay nag 1.5 boy ano lang yung natuli. Oo. Aga ka 1.5. 1,500. Nagawan pa. Dito tungkol 1,500 goods. 1,000 ra, mindset ba, mindset. Kani gamita ba, kani kita man. Uy kami na 1,150 to ang 500 ay mo gipalit og Jollibee gipalod. Ang 1,000 gisunod mo sa kansiya o mindset ha kalit. Oh, pag abiyan lang di happy may pa. Dito pagkapit niya. Oh, BTS. BTS. God, ano na? Abs, tambay. Uy, dula ni. Maritis. Ginan man mo among unsa kanang kapilya natin sa budi ayaw nakapunta Marites. Marites bigos na ni Marites. Marites yung ngalan? Nagkuhan po rin siya, kumyon. Oh. Marites yung ngalan mo, budak yung ngalan eh. Budon mo sa Mama Marites. Budon eh. Uy, kibo. Nakuratan ra na simbahan mo, daghan ba ani? Kayo ay nagugong mga tiisin. Halos mga bata, oy, katulad niya sila ba? Halos. Ya plus kuan pa gyud. Nanguban ang mga maguwang. Mama. Nanguban ang mama, mga igsuon, pati de puno. Gagmay Wala pa. na Yan giingon ra gud ang katuran ng communion ug ang kuan ha. Kanan. Mama lang or papa. Ya Mr. and Mrs. man. Ya plus igsuon pa. Supo. Ang lulo. Tapay lulag-lulog sa muka ni. Na kayo ba? Kami ka. Pero wala ko'y bawal. Pero problema na. Naga mo. Naawas. Uy! Tanawan nato ni Sod. Domingo, Sunod ato ang magkadagan. Maminaw na na. Na may umano ako ang module. Announce dan. Tao mo to. Wala dito ko mo. Di man na mahutan man. Nga naman. Kabalo naman ko sa population. Pila ka po kay mo ha. Oh. Ano may umano wala kung nakakuhan ka. Ang lang. Yung module lang answer. Harap ko sa module. Ilok mo yung po. Pagkan doon nga to. Kuan, makontento na. Urok man nila mang. Bonbon og Bruno. Mamalitan mag-isip na ba? Ay, sa itong palito. Kay? Oo, umay. Ito, mag-is. Balitan tayo katong umay ito para lang sa ilo katong kuan. Ang problema ron ba ka langis ba ni pareha ng kilo sa humay. Mahalag. Bukod? Madugli ko na itong lungag. Lungag ko sa ilo. Lungag ko sa tao. Tama naman sabay-sabay na lang kaya ang kuryente ba? Ang gasol. Hindi ko mahago, no? Hindi ko mahago. Di man. Namang kanon na dagan na kayo. Inita lang na umaha. Sayang kayo na ba? Parang nang na. Ako wala na kalulong. Ako na ka ng mga sa mga passport o mag-atan sa kuan. Namit ka ng mga basura. Wapo lang na-contact siya sulod ba? Oo. Wapo kanyang masubra-subra nila. Manok yun. Ako una si BJ nandabaw sa Jimol, katong kanangan. Yeah, padala mang lamaw, makadala siya lamaw. Busog ang iro. Ay, mga manok to, sobra-sobra. Balik ko ka ng mga dato kung may kaon.
Pero Pinoy pa tuwa sa bukog dalon ay. Kita Pag pa. inasal ba, pag inasal, may kayo na ilang mga Kana, bawal di- bukod. At pinatang nga sa mga inasal, dagang kay sobra ba? Ako pangayoon sa katong tibutos. Bawal man daw. Bawal man. Ang madala man gud nimo magmuha lang. Bawal lang. Pwede nimo nadalaw ni muha. Pero kanang lain dili ka sila. Sa mga inasal. Oh. Sayang ba, dagang ba kay sobra? Kisa di gusto ba, puting naghanang bitsul manukan. Manukan jud Asa ako. ka na pitong pinakalamig. Kung kada no, halos-halos parparehan, kimpla no? Mga tabuan ni grabe ng arthritis. Agana kay manok. Bawal man sa dali. Yan lang magulay. Ano lang sa manok. Magulay ka, pati pumalas na yun. Samot pa jud ka kusog ro ng bulangkos lamang. Kay maka na makaagi ko baka mabaklay ko sa hay. Mga estudyante di mga on man ito. Ah, yun to. Sisay na? Dili. University. At bang Hindi ha, at bang pumisok. Puriso og nasyonal. Ang ana di mga on. Ah, Ito niyaya nila. sorte kusog ka eh. Kamahal po sila ay tag 40 ang slice. Nagko. Pero yung gas kanto, lupisay na pulangkos ba na? Ah, Tag 40. Kanya, dapat unta ka ng dapit sa lubot. Hindi ka na i-40. 40 yapon. 35 lang unta na, discount 5. Kaya wala naman kayo unod. Na, palutong ng daghang gagarina. Ito pa, og kuhan wings mo, 340. Nagko kay wings ay no. Kanang ab ka ng ginagawa, breast. Pinutanda sa isa ka buong manok, pila ka slice, mga kapaa, doha ka wings. Kaya dapit sa lubot, doha. Diya sa breast. Ah, 8. 8 times 4. Dagan kay trabahante ron ay. Ilan ang 8 times 4? 8, 16, 16, 20 ang isa. Ang isa, madagpo kaya, di, sobra po siguro. Kita na mo rin ay. Gamay ra kay nila ginansa mang. Tanta ang isa ka buhok manok, tag 2 kilo po nga, sa tag 150, ang wala eh. Ibig niya ako. Kanya, hindi ka to. Mantika balik-balik. Kuhan ko diya ang ilang arkila sa pisto. Mga pinapas-pisto, ang mga trabahante pa. Akso nila po. May lang kung gipalit na nila. Okay ra. Ah, pero ilan naman. Dito ba sila at bang eskwelahan nagkuhan ang kila? Ah, minus kaysa doon sa eskwelahan. Minus na. Di nagbuhian sa uban. Oh, bitaw naabot na sa first gram. Ayun na kayo. Lamang kay doon sa eskwelahan ay. Naapoy Karon nga ating klase na. Grabe mga. tagis na pritong manok. Halos na lang po dili po din taon. Karting nagmaya. Ginoo ko. Ang ipalit naman bitaw ka ng gagmay tag-jis ma'am. Dito lang mas 40. Laro pa Pati klaro patong 40 gud. Klaro pang kaon. Okay, upat ka jis. Itapok mo upat ka jis. Pili pa na sa 40. Tako kay 40 eh. Ya, ang tagis ang taon na bukog naman. Magani bukong na gani. Tag-15 man ang ilang ka. Oh, 15 na. Kuan, wings. Bisang itapok pa na nimo tulo ka 15. Lamang ya po ng pulangkos. Dagko kayong pulangkos eh. Hindi ko, sa may lamig na matsoy ito eh. Nagkapo pa siya. Dagkapon. Kung tinamig ko niya sa batsoy dito. Ay, kay magluto pa Patsoy o dito. bulalo? Matsoy. Matsoy ito. Ilaw nga noodles, sabuan lang. Sa buwan ramat gininit. Sabuan mag-ininit. So, hindi pa din init. Linggo, may pinagluto pa noodles. Ano yung kalintong na nagtaman, kanag itlog. Dapat init kay lang ibutang. Katong isabo nga nag-init bitaw mang. Hindi ang pansit, balukoon po. Ah, wala giloto ay butang ra. Pansit ulit.
Kanang inigana naman sa batsoy bang inita ani oy. Ang paligid di ba? Pati itong ka gato bugno naman. Bugnaw, niya dahil napaiitrit pan, aning samot. Ipaningot lang ka sa kainit sa panahon. Natutungtun na may sa luna o lapu-lapu o. Yan, ilabas sa dito. Basta Lapu-lapu ba ito ito? makarang ko to. Balik kag noodles, naputangan mo itlog. Udah, God. Lahayang noodles, ma'am. Bayan mo ulit atong cup noodles. Baik, backup noodles na lang gusto ko. Pagbuwan ng minit tubig. Baksoy mo. Ini lagi yung tapulan. Pero napansin ako sa kwando sa digos, ang pinakadaghang manok. Okay. Sa galigi, ito manok. Manok, prito, lechon, manok, manok. Ano yung lechon manok ng pinagdagan? Kami- Ano po yung dagang prito ron? Ha? Prito, dagang kayo prito. Bukan daghang kay prito, puro na lagi manok. Ato po kag matanaw, sa kalsada, manok tanan. Galumbay. Lumpia, mana naman, nanay lumpia. Hindi man ito mabuto ba ng manok. Ila dyan giinkwentro ang kwano, Jollibee, Macdo, no? Oh. Daghan na po kayo mga Jollibee ay. Tagis ng manok halos yung mga taga lungsod na Yan, Jollibee, malusong ka din. Sikat-sikat ka. Ang sikat po ka, makatulog kay Jollibee. Bit-bit yung nagsilupin sa Jollibee. Ang kusog mga Jollibee, dili, taga-digos. Kaya mo dayo. Away Jollibee, ito ato ta. Pulangkos. Napulaan na taga-digos, napulangkos ta. Kulang pa sa dagan. Langkos, dako kayo. Ang Jollibee lang kay Bugnaw. Pero sa pulangkos, patay nita. Ano yung lasa ng Jollibee? Lahig lasa. Yung lasa ilang luto ko. Ha? Mas lamihan ko, luto ay lang lami ang Jollibee. Kaysa pulangkos. Lami lang. Kuya na ilang init kayo na sa pulangkos. Parang mga tao, di ko dugay magigawas na yun. Kahit nanay mo puling lain. Okay, ikang kayo. O, ano ko lang Kahit sa kung aircon, asa Magpayang gawas. punta, dugay mo gawas. dugay mo gawas. May customer, nagsige na pa aircon. May nang init kaya mahuli na to eh. Oh. Nga napay sili ka makahuli on dito. Tati lang nga. Kala nila lang sige. Nga sa kwan po sa sauce no. Wala ko lang mga Jollibee. Hindi ko kamalugin sa mga 99. Mga 95. Nanag-tipsy. Mga din kuko. Kanon. Hindi lami pagkaluto po ng manok sa Jollibee ma'am. Kaysa pulangkos. Makdo ko. O sana dito kasunod. Ikaw na mo itong mama sa sangkan mo na ibuhok. Duhay na mo. Bilis na yung lain. Sa malidong na mo na ibuhok daw. Bilis ang lain. Pagkaya doon, kikibulbul. Yung wala mo lalis. Wala. Ano ba na? Isog na kayo na ba? Ito sa kuwan sa buhok sa kanon. Pero matingala ka ano nabuhok mga
Naman sila ikuha sa ulo. Gani, niya mo iskog magklaro, yung buhok. Naa. Tapos nila ba, magklaro man. Hindi pa, pagsahay. Kasi kung kumaya silang gano'n. Ako itong gagmay kay manok, kumaya pagklaro. Gusto din yan. Ako ganhan siya sa Vikings kay Anli. Ayos na ba? Mahal mo kung taon ang kailang Anli, 900 o 1,000. Oh, ganit. Pero na dito tanan. Pag-Pransa na sila diresigo sa Ganit, no? Ang branch na sila dire, pero mananei pa na. Ano siya kung taon ang taga-bukid na pahan ni? Boss? Hayang, hayang. Kira? Okay ra. Vikings. Yun na, dito Kami tanan. nagtuungan na lang ba? Ilunan ka sa kalibo mo ang Anli. Di ka mo ba natin kaon na na? Sa ako na lang ang kaon.